Hoy nagniningning gaya ni Ama Makliing. Ang lupa'y di maaaring angkinin ng kahit sinong nagmamagaling. Pagkat ang lupa ay isa lang lupa, habang ang tao'y hindi pa umuuha. Marinig aming tangisan. Ano nga bang mensahe ang iyong hatid? Sa bawat hagupit ng iyong hanging walang patid, iyong pinatunayang pwede pala kaming magtulungan. Dahil dumadugundong ang paligid ng pagbuksan ko ang aking bintana. Ang lakas ng ulan ay sumusuot sa mumunting pinto ang kahoy. Nagnangalit ang hangin, kayang itaboy ang bubungang sawali. Niyakap ko isa-isa ang aking mga anak na parang mga basang inakay, bubulusok, dala ng walang tigil na ulan. Ngayon, tayo pinahihirapan, tayo pinabalikan, mga basurang ating kinalimutan. Ngayon, ating kalamoy, tinatangay ng daloy ng bahang sana'y naiwasan, sana'y napigilan kung hindi lamang barado ang mga ester at mga kanal na ngayon binubusalan na ng samot-saring mga basura. At syempre, itong dalang tunang babasahin ko ay mula sa panulat ni Melanie Kilia na hindi makakarating ngayong gabi dahil may sakit, may dinaramdam. Hindi ko na nasasabihin kung ano pa yung sakit. Sabi niya, chismosa ako. At yung isa naman ay mula kay Rowan Patulan. Papatulang itong first poem na babasahin ko at siguro medyo lalandiin ko ng konti para magkaroon ng flavor. Kasi sila magaling magluto, ako din nagluluto. So, lagyan ng konting flavor. Ang title ay, Tuloy Lang. Tuloy lang! Kahit umihi pa ang malamig na hangin, huwag kalimutang kailangan pa rin umiti sa kabila ng samot-saring unos at bigati. Tuloy lang! Okay lang, damhin ang drama ng buhay. Ang mundo ay puno pa rin ng kulay. May bukas pa rin sa'yo'y naghihintay. Tuloy lang! Pagkat hindi titigil ang mundo para yakapin ka, kaya't simulan mo ng pulutin ang patong natitira upang may bangon muli ang buhay na nag-iba. Tuloy lang! Tuloy lang! Tibagin mo ang lahat ng sayo'y humaharang. Ang dagiling paglugmok mo ay hindi hadlang. Iangat mo muli ang sarili mo mula sa putikan. Tuloy lang. Baka bukas, makalawa, di mo na namalayan. Bigat ng kalooban, tuluyan ng lumisan. Panibagong buhay, muli ng nakamtan. Tuloy lang. From Melanie Killian. Kung nakapaligiran, paano pasasayahin? May mga naghihinagpis, mayroon din namang nagsasaya. Ngunit ang tanong ng marami, Pasko, paano na? Nauuhaw, nagugutom, giniginaw, namimilikit, sa kaya sisilong, daan-daang nawala ng bahay, sanhi ng hagupin. May parol pa kaya silang maisasabit kung ang kanilang kapaligiran ay nababalot ng pait? Nakikita mo ba ang nararamdaman man lang? Ang sigaw nila na humihingi ng iyong dalaw? Napapansin mo ba o nagbubulag-bulagan sa mga hinagtis ng iyong kababayan? Kikiwal-kiwal dati ang katawan. Tinubuan. Natutuhang ihakbang ang sariling paa. Palakasin ang tuhod at itayo ang gulugod ng taas noo. Sa mga puso nila ay hayaang tumibo ang pag-ibig nating gaya ng kalawang.
sa mga taong pinaluluhod ng takot. Sa puso nila ay haya at natabunan na ng lupa. Ang bahaghari mapapakinig sa sona at sa talumpati ng nakabarong makikisig siyang katotohanan ng dapat paniwalaan ng taong sa demokrasya ay nananali. Ngunit bakit bayan ngayon sa putik tumatampisaw at sa gitna ng basurang rumaragasa paghingi ng tulong ang isinisigaw? Dahil ang Diyos ni Noah sa salita ay hindi naging tapat. Tao yung mag-fasting. Ibig sabihin, fasting na hindi kakakain, ititigil mo muna yung paggiling ng tiyan mo kasi nakakatulong daw ito sa kabuhayan. Ang gobyerno natin nakatawa nga rin. Hindi ko alam kung nag-iisip sila kung may paraan ba silang hindi na formulate o ano. Pero kahit hindi bahata, nakatunga nga sila. Ang tula kong ito ay para sa mga nakatanga na tulad ko. O nang sagad ang aking mga kuko para lang maramdaman ko ang habdi at sakit tuwing hihipo sa aking kapwa-tao. Minsan kapag walang magawa, pinapalipas ko ang pananghalian upang maramdaman ang habdi ng tiyan at maranasan kung paano pagtaksilan ng sigmurang kumakalam tulad ng mga bata na wala ni kanin at ulam. Minsan kapag walang magawa, naglalakad ako ng pagkahaba-haba upang maranasan ko ang pagod at hirap ng mga magsasakang nagpoprotesta sa daang kahabaan ng Mindoro. Books, horses, insane horses with no master, pounding on family's chest. Poison blood, no milk, pure pain. Dead. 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 Countless dead. Corpses floating in mud. Governments. Bad governments. Inaanod ng ulan ang alikabok mula sa buto ng ating mga nilulog. Ang natuyong ugat ng mga punong hinawan ng makinang sakin. Mamasdan natin ang pagsama sa agos ng mga bakas ng inarugang anak at pumanaw na kaanak. Sapagkat hindi raw sa atin ang lupa, ito'y tulusan ng kapangyarihan, kalakal na iaalay sa dambana ng yaman. Sa pagbuhos ng ulan, hahayaan nating tangayin ang putik na pamana ng mga naunang salinlahan. Ang gunitang nakalagak sa bawat tuyong dahon at usbong ng damo. Mamamaalam tayo sa lupang hindi atin, gamit ang puni ng maya at ang hinig ng hangin naglalaro sa sanga ng ibig. Sasaksihan natin ang pagbungkal, ang paglantad sa mga lihim ng lupa. Pagkatapos, tahimik tayong lilisan. Hindi nga sa atin ang lupa, dahil walang nagmamay-ari sa lupa. Walang makaangkin sa taglay nitong biyaya. Tayo ang nabibihag sa pintig ng mga batong nilalakaran. Ang nasasaklaw ng binabagtas na landas. Ang nahuhubog, nabubuo, at muling natutunaw sa bawat pagpatak ng ulan. Maraming salamat.